Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Dinedate po ako ni Anthony na isang hiwalay sa asawa. Good morning po. Feel good morning po sa lahat ng suking nakikinig at nanonood sa programa. Mga katas ng nakalipas. Hello po. Ako po si Luisa. 31 years old. Single. At nagwo-work po ako sa isang office sa Makati. May dalawa pong nanliligaw sa akin kaso namimili pa ako sa kanila kasi puro seryoso sa buhay. Gusto magpakasal agad. Pero nakilala ko po si Anthony na isang hiwalay sa asawa. Isa po siya sa mga clients namin. Palagi niya po akong kinukulit. Gustong-gusto niya daw talaga ako. Daig niya pa po yung mga dalawang nanliligaw sa akin. Mayaman siya. Maraming negosyo. Kaya napapaisip po ako. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, naku Mars, antok na antok pa rin ako. Mars. Gusto ko na umuwi. Mars, pwede mag-half day. Mars, marami tayong kota ngayon na kailangan kumpletuhin. Bakit ka ba puyat? Ay, naku Mars. Ang daming lamay na pinuntahan ko, Mars. Sayang din naman kasi yung kape na libre, Mars. Nagpo-food review ka na naman ng mga lamay. Pero Mars, kamusta nung undas? Kamusta nung Ito, undasan ka may ba? bawal pa nga akong biskwit, Mars. O, gusto mo? Mars, kinuha mo. So, Mga alay sa patay yan eh. Sige mo, multo. silyado pa naman to. Hindi pa naman bukas. Hindi yun ang... Hindi, May candy pa dito. Hindi yun ang concern ko, Prutas hindi is no, ikaw. pili ka. Hindi ikaw ang concern ko. Yung Wala. patay, paano pagbangon nila, wala yung alay ng kamag-anak nila. Ay, mamatay sila ulit sa gutom. Girl, pag ikaw talaga, napakasama mo. Pero, Pero Mars, buti ka pa. Ano nang balita doon sa dalawa mong mga dalawang... manliligaw? May sinagot ka na ba doon sa isa doon? Alam mo naman ako, Ano naghihintay lang ako ng mga signs. Pero parang,
Alam mo yun, ayoko kasi yung, sasagutin ko na ko. To kasi pwede to eh. Iba na talaga pag maganda, no? Naghihintay Hindi ng naman, signs. Mars. Deserve natin lahat, mga babae na maging maayos relasyon. Kahit hindi naman yung maganda. Lahat tayo deserve natin naman. So, I'm taking my time. Kasi Mars, tama yung isa. Wapo, pero Walang pera. walang pera. Yung isa naman, hindi gwapo. Sabi nung gwapo, alagaan kita kahit wala akong trabaho. Kahit alagaan. Pwede ba yun? Pamilyar yun, Mars. Number 2, yung Oh, yung pangalawa, isa, yung isa. may trabaho naman, maganda yung trabaho. Oo, tapos, Pero, tapos maganda yung katawan. Pero, yung Mars, mukha, hindi ko yung kayang mukha. ikis. Yung mukha, Hindi ko di ba sabi nila, pag not sexually attracted ka, di ba factor yun? So parang, pipikit ba ako pag kinis ko to? Parang ganun. Ayoko Baka mabango naman. Mars, kahit mabango, pag pikit mo, ma-imagine mo pa rin yung Mars. Okay. Ay, siya nga pala. Last time, dumaan nung, wala ka kasi nung weekend. Dumaan pala dito Siyempre, undas. Hindi yun. Dumaan si Sir Anthony. Sabi niya, palagi nagpaparigard sa'yo yun. Nangangamusta nga, i-date ka daw niya, sabi niya. Anthony? Yung client natin, yung... Parang may asawa na yun si Sir Hiwalay na daw sila. Diyos ko, pinangalanda ka na dito. Ganon kalalim yung pag-uusap nyo? Siya na nagsabi ko, sir. Laruin mo, sir. Friend ko yan. May asawa ka. Tinatanong niya ako sa'yo? Sabi niya, hiwalay na kami ng asawa ko. Yun ang sabi niya. Matagal na daw. Speaking of the devil, ayan na. Mars, anong gagawin ko? Ewan ko, wala ka dyan. Dito ka muna. Hi, girls. Hi. Ay, Sir Anthony! Hi. Kumusta? Okay lang po. Si Trixie po yung kakausapin nyo? Ande, ikaw, Luisa. Kumusta? Ganda mo naman today. Basic po. Salamat. Talagang, Thank you. gusto mo lunch or dinner tayo? Pili ka. Mars, sama ka? Mars, hindi na ako sama. Nagyayaya ba siya ng date? Date na yun. Ano gusto Gora mo? ka na. Piliin mo, lunch o dinner? Doon ako sa dinner para diretso na. Today po Mukbang. ba yan, Sir Anthony? On your free time. Pero, free ako today or tonight for dinner. I'm pretty sure free ka naman siguro. Ngayon lang po may hinabol kaming kota. How about tomorrow night? Tomorrow night. Sige, walang problema. Susunduin kita since bago yung SUV ko. Para naman ma-break in natin yan. Tapos... Mars. Parang iba. Ang yabang wala naman nagtatanong. At least nagyabang siya. Meron talaga. Yung iba kasi nagyayabang, di naman sa kanila. Bagay. Sige sir, dito na lang po sa Anong office. sir? Babe na lang. Mars. Or mahal. Pwede rin. Mars, Hindi ako sanay may ganitong mayabang nakausap Sanay ka dun sa dalawa na kung pwede lang iparecord mo. Ay, Yung sa sasabihin, bagay, sa tapos bagay. i-playback mo na kinabukasan, sinaantok ka na. Sa bagay. Sige sir, bukas na lang po. Sige po. Sabi ko na, wag na sir eh. Hindi po kasi ako sanay kasi client namin kayo Ay, I'm not here for business purpose. Personal yung punta ko dito. Kaya hindi mo na ako kailangan isi-sir pa. Sige, Anthony. Okay. Bukas po, sige. I'll pick you tomorrow around 6 o'clock after mo dito. Sige po. Okay? Sige. Bye. Bye! Mars, sama ka. Mars, hindi ako pwede sa ganyan. Allergic ako sa Mars- mga pagkaing mayaman. Nangangati ako, Mars. Yung Mars, mga, pero yung mga main course. Wala ako dyan. Doon lang ako sa mga of course. Of course not. Doon lang ako. third course. Uy! Talaga, Mars, may mga client tayo. Marinig tayo dito. Yang naman ako sa'yo. Pwede rin outer course, ganun. Lalabas ka.
Sige na, samahan mo na nga para matapos na yung lalaking yan. Single naman na siya, sabi niya. Sige. Sige na nga. Kinabukasan ay inantay ko po si Sir Anthony. Ang tagal naman, Mars. Uwi na ako. Mauna Antayin na mo nga lang ako. Antayin mo lang ako makasakay sa sabi niyang bagong SUV. Ayan na, may bagong SUV. Paano mo nalaman na siya Ayan yan? o. Bago eh. Ayan o, for registration. Pag bago may nakalagay for Pero sa amin, Mars, for registration. Pero ano na, bulok na. Sabi ko, grabe, hindi pa ito narehistro. Ayan na siya na nga, Mars. Hi. Hello po. Halika, pasok ka. Buksan ko, ayan. Thank you. Bye, Mars! Bye, Mars! Ingat! Sama ka na lang kaya. Sir, pwede natin sama si... Ano? Wag na. Ano po, sige. Oh, sa ano? Let's go? Sige po. Okay ka lang? Okay lang. You like it here? Napapainom ako ng tubig eh. Yun, first time ko dito. Nabusog ka ba? Yes. Nagustuhan mo ba dito? Yes. Mm. Bakit mo dinate? I like you. I want you to be my girlfriend. Agad-agad? I am a straight to the point person. Ayoko na ng mga paligoy-ligoy. Matanda na ako para sa ganyan. Pero hiwalay ka daw sa asawa? Yeah. And I'm So, sorry, but may- I don't want to talk about her because miinit lang ulo ko sa babaeng yun. Sorry ha. Bakit? Sorry, kasi, Bakit? alam mo yun, gastadora. Binibigay ko naman lahat. Alam mo, isang araw nauubos niya 20K. Ha? Luho lang niya. 20, 50K Hanggang naubos ngayon? niya. Hanggang Yeah. ngayon? And she's, alcoholic pa siya. May inom siya. Nag-aaway Ba't kami. kayo naghiwalay? Hindi ko na kaya yung ugali niya eh. Ilan anak nyo? 2. Andasan yung mga bata? Well, nasa kanya. Minsan hinihiram ko. Hindi ko kayang alagaan yung mga anak namin kasi ako yung nag-asikaso ng mga business eh. Di ba? So, kaya kami nag-aaway palagi kasi Oo. alam mo Pero yung, ilang taon na kayong hiwalay? tagal na. As in 5 years, 6 years. Hindi ko na maalala kasi ayokong pag-usapan kasi. Alam mo yun, yung naiinis ako sa ganong klaseng babae, yung parang walang pangarap sa buhay. Alam mo yun? Ganun ba? Unlike you, nakikita kita sa office nyo, nagtatrabaho ka, pero alam mo yung ano ka, talagang dedicated ka sa trabaho. Hindi naman. Nagtatrabaho lang din naman ako. Pero, bakit ako? Bakit hindi? Di ba? Wala naman kasi... Mm. pero may tanong pa ako. 5 years na kayong hiwalay, right? 5, 6 years. 5, 6 years. Pero wala ka bang ibang niligawan after nyo? Wala. Kasi ang tagal mo ng single. Super busy ako sa business. Kailangan kong palaguin to kasi kailangan ko siyang suportahan kasi kailangan niya noon ng pera. Tuwing kailan kayo nagkikita? Hindi na kami nakikita. Pinapadala ko na lang bank transfer. Nag-uusap? Usap, casual sa phone.
Pero usually ang mga bata yung kausap ko. Tawag. Minsan nga, yung anak ko, yung panganay ko, marunong nang tumawag sa akin. Nagsusumbong. Anong sumbong? Lasing na naman daw yung mami niya. Alam mo, Baka klaseng naman- babae yan. Ha? Kakainis yung klaseng babae. Tapos yung bunganga niya, palamura. Alay, palamura din ako eh. Gusto ko yan. Hindi siya palamura eh. Ano ba yun? Baka kasi sanay siya sa marangya yung buhay niyo, kaya ganun siya gumasta kasi kung halimbawa kung ako din, syempre, deserve ko din naman ng queen treatment ng Disney Princess. Oo, tinitreat ko naman siya ng maayos. Pero ano bang balik niya sa akin? Wala. Sakit sa ulo ng babae, as in. Palaging nagsa-shopping. Pag nag-aaway kami, sa shopping siya. Imbis na pang budget sa bata, isa-shopping pa niya. Alam mo, Ay, tama na. Stop na. Stop na. Ay, hindi. natanong ko lang naman. Grabe. Ano ba yan? Parang ang awkward na negative yung, puro negative yung sinasabi. pero hiwalay na kami dahil nga sa ayoko na sa kanya because of her attitude. Ayoko na. So, siya yung may problema? Oh, of course. Hindi ako. Wala akong problema. Okay, sige. Kaya if given a chance, maging tayo. Ay, baka Gawin mo din sa akin yan. Hiwalayan mo din ako dahil palamura ako. Mamaya mag-onting shopping ako, sasabihin mo, gastadora ako. Hawakan ko yung kamay niya. Bakit may nawakan yung kamay ko? Hindi pa naman tayo. Ha? Hindi pa naman Hindi. tayo. Wala lang. Kinis ko lang. Anthony, Why? Kinis ko lang yung kamay mo. It's a sign of respect. Diba? Kung kinis kita dito sa cheeks or sa lips yan, pwede mo ko sampalin. Kasi disrespectful yan pag hindi mo gusto. Ganun Pero ba? gusto mo ba, kiss kita? hindi naman. Nabibilisan lang talaga ako kasi first time nating lumabas eh. Alam ko marami kang manliligaw, Luisa. Gusto ko bang ma-behind ako sa mga manliligaw mo? Of course not. Kaya, ano, Pwede, anong? pwede na bang maging tayo? Ano ba tayo? First date pa lang natin. Nakikita naman kita sa office time to time Pero- okay, maybe. Personal date, ngayon lang tayo nagkita, pero kung sagot mo bukas at ngayon, parehas lang, edi sagutin mo na ako ngayon. Di ba? Pwede bigyan mo ako ng time, mag-isip. Okay. If that's what you want. Thank you. Gusto kong ipadama sa'yo na importante at espesyal ka sa akin. Kaya sige, I'll respect you. Sige. Antayin ko yung sinasabi mo. Sige, salamat. Salamat. Thank you din sa time Kahit di ka mag I love you two of us, I love you na.
Big bike? Pag naboboard ako, bibili ako ng motor para pang rides. Yun. So ano? Ano na? May sasabihin sana ako sa'yo. Yeah, ano yun? Anthony! Diyos Anthony! ko. Anthony! Ay, yes. Excuse Mahal. me? Excuse Mahal. me? Mahal. Sinong kasama mo? Mahal. Ito? Hello po. Business meeting. Business meeting. Business meeting? Business Pero meeting. magkatabi kayo. You sit beside her. Hindi, kasi in-explain ko yun sa kanya yung proposal ko eh. Yung may proposal kasi ako, tapos, alam mo na. By the Hello- way, pakilala Hello, kita. miss. Luisa. I want to introduce myself. I'm his legal wife. Anthony, ba't hindi ko alam na may meeting ka dito? Mahal kasi, Wala sa schedule mo to. ayoko kasing masturbo ka, mahal. Asawa po kayo? Yes, why? Si Luisa pala, yung ka-business meeting ko. Tapos, Luisa, okay na yun, ha? Sige, sibat na tayo, ha? Ma'am, Wala, tara na. Mahal, let's go. Let's go. Saan mo gusto Okay na kumain? ba kayo? Nagka-deal na mahal, ba pakis kayo? ka. Mahal na mahal talaga kita. I love you. Thank you sa motor na binili mo, ha. Naregaluhan mo talaga ako. I love you, mahal. akala ko... Ay, wala na. Okay na yun. Deal na tayo dun sa business. Basta pag okay na yung boss mo, alam mo, sabihan mo nga yung boss mo, napakakulit naman ng boss mo eh, ha? Okay na. Ha? Oo. Sige Anthony! na. Sige, ma. Sige, alis na kami, ah. Let's Bye-bye. go, love. Let's go. Bye-bye. Ano yung nasaksihang... Wait. Si Raulo, gago. Gago, si Raulo. Oh. Bakit ngayon? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!